pang meaning nito? Dream catcher. Pinatato ko. Dami ko kasi mga pangarap eh. Catch ko na yung iba. Minsan yung panaginip ko, gusto kong harangan eh. Bakit? Oh, dede. Hindi, syempre, bali. Meron akong isang panaginip, nagkatotoo. Ano? Yung, ano, gusto nilang, anuhin yung asawa ko. Patayin. Bakit? Ewan ko, hindi. Totoo pala talaga yung ahas. Dami namang audimat. Pangit ko. Ano eh, para pag mamatay yung isa, natakas. Di ba maraming speaker dito na mura? Yung maliliit lang. So, Pili yan na. lagay mo. Ano yung dalhin mo kung gamit mo sa gawin mo? Yung iba lang.
Sa Sa ticket ko. papuntang Oo. Pinas? Oo. Dito? Oo. Pwede ba yan? Terminal ko lang. Terminal na ba? Sige. Tatawagan ko ang Cebu Pacific. Cebu Pacific ka rin? Terminal mo lang. Saan ka terminal na yun? Yung trace, ano lang, special ng company. Nung nakarang terminal 3 ako eh. Mayroon. May ba Emirates? Maganda daw yan pag masunod yung kulay. Ito nga kulay ka na, di ba? Ay, mag-iba yan sa kulay drawing yan. Hmm? Drawing yan. Yung kape?
mo.
Sakit ko rin ito. Pero parang mas malakas at mas malakas sa likod. Parang pinagpigil na ano eh. Naliwa talaga ng ano. Hindi. Mag-password test ka ba? Hmm? Password test? Hindi. Hindi, wala kasawang booster eh. Hanggang ilan ka lang ba? 2. Pwede na yun? Sabi sa akin, kailangan ng booster ng booster. Sabi sa nyo, hindi ka lang kamusta. Ano? Pwede akong kamusta dito, okay? Kasi sabi sa akin, ipakalag na pinto ako. Dun sa may old na Sabi na ako. Anong kailangan nila? Yung resign din ako. Yung vaccination card. Yung resign. Ano? Ito to?
Hanggang saan ba yung kulay niya? Mga gilid ko. Dito pala siya. Na, dito banda. Mga gilid. Dito? Yan no? Tapos Ito? dito. Ito yung hanggang dito ka lang, di ba? Hindi dapat na dito sa banda. Hindi. Natabingin ako siya. Yung central. Burahin natin.
maghingi dito. Okay. Tignan mo mamaya. Tapos. O ikaw na magtatas na rin. Ayoko. Pwede. Kapag ko yung palang siyawat eh.
na.
Bakit? Wala, yung inaan. Maga na. Maga. Pagdating na lang ako ng ano.
Kasang yun. Ano? Dito mo nag-aral dito. Doon siya nag-aral. Takot mo kita dito. Anong grade ba ito? Grade 12? Grade 12. Ito lang yung yan. Ito lang yung sa baba. Saan? Ano ba yan? Ano ba? Ito.
Sabi na ano to, Samsung. Tapos ako. Ay, hindi. Hindi siya. Type C ba yan? Ewan ko ano. Type C. Pero ka. Hindi mo pala yun. Ha? At pa sir. Tapos yung kaskalan yung bingkod ko. Hmm. Yung EJ, kaskalan na magaan sir. Oo, para check. Pag-amar, parang Ay, sige, kumbaga, papaalay din ako. Hindi ko ba na rin? Kahit na tumay ito. at di pa padala. Aanag yung bin, kahit na tumay ito din. Ay, yung EJ, hindi kaskalan na. Pero sa pagpagami ng mga lisensya ko, IT passport na eh. Yung naway. Go. Kaya ako na yun. Yan. Walang ko kang mamamutan, hindi ay pamilya na, may pauwi na. Apo! Yung nagpapato. May kanto no yung passport mo, hindi, may gano'n man na December, galing. Yung nga rod, Register ko. magbusing ka. Dati yung passport yung ilit tayo ko, sir, kapitulyo, di ka napanili. Nakalala. Sige lang. Nagagaro din, tawagan kanto mo kanto na. Niligyan, intent ko di charger mo padala. Hindi bag. Ano ba si minimum ba? Depende din. Doon di tuloy na dito ko ma. Polynesian. Malalang. Nagkikitera, pero hour pa, di Polynesian ka, ano? Yun yung Per hour, di Polynesian ka. napapit yun yung 200 sa ako. Per hour. Ada di dagiti minggo kati di doktoran. Kaya kan freelance ka. Dito sa dagdag ng pinakabago gamit mo kanya.
Kuwapa yan, dapat sumurit ka niyo no? Tumurot kami may isang presyo. Kaya iso dapat 350 ti minimum na. Yung mato pa yun, dati 250. Kami nga nagjan idi dito ni Sika Road. Pwede mo. Yawan pa to. Mahal. Mali. Wala nga. Yung ready tayo man yung studio type. Ang one bedroom? Studio. One bedroom. Ay, one bedroom. Mga pi 1 year na natin. 45. Magbabay ka lang ano? Yung magagayt. Dati ang membro ka? Dumera Group. Kami ni. Dumaya na. Ah, kani Frankie? Wala. Manin po din na COVID na hindi. Hindi na parang nag-bike jay kuan jay na. Na simbang peta. Ito hindi ay daw last to. COVID na, yan ang hospital 14 days. Pag sampet ko di bala, hindi balik kayo. Lako ni bakit? Pulso, sampet mo, tigpay kayo. Yung pulso sa Pulso sila bali-bali hindi na jaya. gaya. Hindi nga. Hindi na ako nito rin. Pumarintar mo dati, pumatang kay motor. Kaya tatang mo forman pang riri na ni Jen. Kung na aron abangan ka di Aerox na 160 ron ba October o September ko lang aron. Aerox sila na. Kaya doon nga lahat ang nagawin sa kanya. Kasi gano'n. Bumubangan yung presyo. Pakalangan. Pag filtri agad mag duty pa. Eh na AJB. AJB kaya to ta nang buwa ko na tatak na pagdakder na. Hindi kaya na anak kaya DJ pag PC ya PCX tala ang kapang kesa DJ kesa naman lupa na Aerox ha Emma Walang motor mga motor. Pang-anak. Puro DJ mo tayo So, sinilitin mo nga kaya sa DJ strategy di ba nakadali mo strategy yan tayo upakan ang damit kami dali yung Mio Sony anin ang kung dati ginagawa ng bibigan yung dati ginagawa bakit bibigan sa ang mukha din ang wala yun eh Siguro nyo, nung mabalbalin kumapa, mga pagawisin natin. yung gamin agibaga ni DJ yung namin eh tas sila nagdaras di ba na nagdaras amin di ba ni baga ni DJ kaya rin sigita At talo, ito marik naman na nagdalpit yung katao. di na mapanuti rigat di ko mo namin nagdamo mong baga tunukan to akas to ba punto nang sumumbat ka dapan Pag yan naman tayo ako. Ito makakita na rigad. at tanong mo na nga dito kanya kaya na passport may ito ka ng December puyog kay ito kung namin nga road ay kanong to flight mo to ng December Yung mundangan. Pag-ibig pati school. December 16 ka na di ba dami din Mabalin na excuse ako. dami din kung ano yung Duterte na kung Ay, na ganito rin yung schedule yes guys mabalin niya excuse ako. Sila yung may namanilindi. Hindi na sapsa ako. sino mas try yun kasi lang tayo mismo O, gusto lang ngayon. tamanid na kan Yung zona ka sa balang sa balang section na ta. Nung mag-aabala kami ulit class or man. Ado kami Gio sa hams yung yung kuna ini HUMNS humanities mathematics saan nag-ado kami dito. science
Wala na binibigyan na. Pigsada ka na palang mga. Na phobia na ba yung ito? Ito daw ipapapapapasunan. Ay dami din natin yan. Kasi Nakamlamig sa website. Dati ito pa. Briga galing na ito sa bahay. Serbian. 2 years kami nagdan dito sa Friday. Diyan hindi kalala ni Baga TV. 4 months. Kasi 3 months ko pinaalam ni Baga TV. 2 years kami dito sa Friday. Sinungyari sa Kidera-Deria ako. Malis kami ng Dera. Maya ang ito there. Kasi madam, may bayad kami sa Kastoy. Bed space din, 1,000. Kastoy dito eh. 1,000 Kastoy. Kasi magadukay pa. Samantalang Bidera ko, sunod ko. Wala yan. May bayad kami ito 140 din. Kasi may isang partition yun. Up to ceiling. Dati salas, Kastoy, kalawag salas. Hindi kusina mo. Huwag kami bigay, 3 bedroom po yun. Meron 3 bedroom. Tapos upat PCR. Ito pwede ni mama. Ano? Bilor yan eh, bakit ko? Cleaner ba ka? Oh, hindi para tong. Hindi ko tissue NM. And kapag ganda nag-ilig di highway, hindi yung kapitan pa sa pwede yan. Kaya yung bibigan? Yung kamanggan. May kamang na kanyaga. Di mo na nga bakit ko, di tagasan mo siya. Lalayon, tutuyo doon, nagsina kami. Kadumi din yung babad. Pero Ni. Mangkad kadwa kami ni EJ? Digibike na nga green. Ay green na nga di ko Katang ginatan mi 5 DJ. kuwawan tayo gangki masuno yan. 18, ginatan mi, mang riri. Ako may tabike ko. Kung ano, yan, in order kami di Manila online. Pang riri na. Kapitan, madang magmi, kasla ka lagi balin. So, ti bike DJ paraangan mi nga, matukol, nakakal sa pili brake na DJ. Hydraulic ka. Hydro, Yeah, okay. Foxster Blue. din, diba? Oh, Paxter. Foxster na green. Green. Ang disgrasya di pa. Di marason din na pang kami nagbigay. Isang plan. Semplang. Baga nga na preno nga biglay di ka. Samo. Yung preno ng ito nga hydraulic ka dyan. Disgrasya nagtumbling. Kaya naman yung kung lockdown kanya, hindi nakaawin din gano'n kapitan. Ay, bakit lima tao enin. Pas, lima na pa. Nag-babies pa, hindi yun. walang dito. Libas-libas na. Yung harap ko na, ito pa ba sa ulit yung tono, siguro ko tabagin yun, kung ano muna mo kami, kung ganda. Naribet na kita, huwag kami na naduwa di jay. Kita mo kung yung pigat yung adal na. Ano nakasin yun.
Kasi kaya nang to kan ulit kay marine engineering. Oo, Ito wala. pa dadal ito yung tutulog ba na Ulit kasi napig sa bibig naman ng Arnold. Arnold na solo. Di asawa ni Dr. Sanidad, ni Jami, ni anak na. Kasi ni katinsin ni Kenneth, ni JPNYD Liga. Nagado na yung sarap na ding ako. So daming na chokoy, namin ko na chokoy ka na Carlo. Oo. Hindi ka katinsin na, di ba? Siman damin na Oo, bigay. si Mandala. NYK damin na bigay. Nag-exam na lang, nag-entrance test na. Yung bagtan na yung maginanong labing mabal. Ang gawaan niyo. Ganang backer kanya ito, NYK. hindi ko nagadupat yun yung graduate sa PNA na po. Gapulo ko. Mga ibar, kung balat tao, mga ibar full down. Pwede ito sa itong machine mo, ito wireless pa man. Ito yung matanga mo. Una yung barkada mo lang ako. Padera. Ito gamin ka no, dagom na, tinagpangina ko na eh. No? Ito sa kanugla ko, titingi-tingi eh. Sakit ate. Masakit. Sakit na. Wala. Ano pa? Lokano ka ate? Pero hindi ako masyado nakapagsalita. Hindi kasi ako Bisaya. Pero Ilocano yung vlog niya. Mindanao lang talaga ako lumaki. Oo yan, oo. Walang tatong mo yan ate? Eh, Marami na. Marami na sa katawan mo. apat na. Yan pala, hanapin mo na. Nakaka-addict din eh. Puro yung bakit? Umipod din na pala sa mga nagtato. Oo, na-addict na ito eh. Yung pandamot ko dyan ako pa eh. Adi ano? Di dalot-dotan nagbibigan. Well, ani baka mamumpay ni Kodja, di Barkatak ni Eugene na Villanueva. Nagninamit si Hernan, amo kung na kanya, ipatuloy ko rin, no? 15,000 ka, no? Mapangan, dito-dito. 15,000, kung na lang. Ano mo na balik bayang namin ko. Tutak pa yung baga na nga 15,000. Yan, no? Tapos ni Alvin, hilig si ni Binong. Oo. Di ba, dan sa barkada, dan sa tatukan mo, taga Sumaro na para tuming. Margaya ka. Ah, hindi. Sumaro na yung tirangtay, tapos yung paunit. Panig. Ay. Turod. Turod. Ni Chester. The Chester? Hmm. Daka yung barkada na ka nagtato. So, di pagpaspatatuan ni Binong yan ni Papa nga, ni Pido. Nakapangga di balayin. Wangal ka na namin dyan. Nung baka nagbasa ka. Hindi kami mga No, hampay na pintaan, di ang final pass. napintahan na. Ay, napintaan ka na napubidaan eh. Oo. Nagabot. Grade 8 ka na. Kung namin nga ron eh. Di likod mi, di balay ti likod mi. Di balay mi. Di likod. Oo, panya ko nakapan dyan. Di likod na. Ilang ti family house. Ah, okay. Di ka ti likod ti balay mi. Yung mo kanda teteng kanda Jake.
ayaw awit ti mubyang bita. Kung ko lang makadisgrasya ka, kung namin nga ron. Ang nanguta ni Lola dan, nung maturugin ngayon ko, nawanin ti puotnan. Puro dalang laki, di nga nabatin ano. Asawa ni Kuya Ike kay Singapore. Mapanulatan. Ang kaputay mo kaya sa mawatan mo tanong. Hindi nga nung makadisgrasya tanong. Ano, tasap sa bali ti Kodoktan eh, hindi ka mataan, di ba? So, may lang namang liriti motor at yung motor mo, gaya. Ang dangal. Namang kuriri man eh. Buwa yung motor na. Duwang, bro. Ang nangalap, nakura na yun. Niyo. Yes, ang pinatilisyan siya karon. Kuna na ito, nilapitilisyan siya na. Ano kaalan? Yan Ang ang pagbalin. Bray na. Mga lang, tanong mga lang. Siguro naganto no, kay chat na ito no, pang katagtaka din si Pilipino. Bagam na, paano? I-chat na ito lang ta. Di mo sa amin bumurin yung WhatsApp mo ito, magawit ka, di ba? nandiyan lang yun. Kasi kailangan ng lisensya ito. Buti, iliw dyan. Mga, ang Pilipino. Nasisip tayo ng lahat. Ano ta, buti pa rin bago na driver. Gano'n. Ano nga cheke dito yung ano? Tingnan mo cheke. Malala lang na ta. 45. 37 Divide lang 5 yun. 37, 50. Into 6 checks pa, di ba? Bali 7.5 ko pa. Every 2 months. Tapos si Dewa yun, Depende. mga 1,000. angat kwan mo. 1,000. 1,000. Hindi Dewa, may kipalay mo ano. 48. Yung mga tao. Bali na 30 kami. Binisip ng partition. 3 bedroom po kami doon. Malayo. Libre pa. Ito nga, dokmanin, di charger ng pauwitin dyan. Naghinita ka mag-charger di ayan tayo. Nag-dual charger gitu. Okay, siya mo na. Nagkaroon na. Charger tayo, problema tayo. Kasi kami, kaya kayo sa kami, nakapundo lang ito, masagit-sagit yun yan. Hindi ko nagpag-ibig, anong ibig, okay nung katanong na original na kita charger nila. Dual. Wala yung mga anak sa habit ka. Nagado pa itim pawin ni Manidi, hindi ko ang kiniidirin. Nagpabox kami. Tapos, digmatan ka nung manin ti sagsangarigon sa kami online. Naperdi manin kami. Ano tagibaga, ito ah, bisigita. Ito salubong pa sa sapatos ng sumot mo yung mag-prep. Tingnan mo ang mangyayari at talaga. Jersey. Nagkagatan ng jersey. Ito eh, hindi ko rin. Ng court, sino ni Jaja. Yan. Nagbaman mo. Sinipin na kami. Kinsi, Ginti Piba dati. ONBD kami. Sumasama. Yung tapiba ganun. Kwarta-kwarta. Siguro, Naminsan kami sinmali, tawag trade. so kami nagtulog yun, nag-inom ti ko ano, 300 ko na daw sa kami nagbahay-bahay na. Di
Tingnan ko na. Kada choir po tayo. Kota. Tapos, Kota and jersey. yun. Uy, mga sinabi, 300. 100 jersey ni tapos ko. Tapos nag-training ako sa Ngapulo. Tapos yal ko sis ko. Sinito dito sa is. Di ko Tawar. kasi dagtimetro. Ay, dagtimetro pag namin kung gano'n. Tawar. Hindi pa kaya ano. Hindi duwang kaota. Midday dyan. Likod di... Naduwang kagbabas kami, bumaba kami tulog tayo dyan. Likod di Philippine Embassy. 32 Oo. labas. Tarde ito. Ang mga sumagsabay kami dyan ni Takulog, ang mga Takulog, Merwin. Nakulog. Babalik mo lang. Diyan mo kaan. Diyan mo tipada. Nagnaganda. Ako may marupa na makita. Kasi babay kami. Puro damit nakakasta amin no. Na full face. Ito kami ka ano. Ito kami likod TNT KFC. Ita timit up ni. Ti parbango naman bang kami ko. Hindi to talaga meet up na. 20 bulga. Ilocano ni Frankie. Sorry, Taga tagapangasin. Pangasinan. Engineer. Man-mano pa lang member na hindi. Parang Ay si Kay Orig nga ka. second batch kami. Nabalitan ni Jay ko. Di natay nga tatakot. Di post na kata. Abu Dhabi. Ang Abu Dhabi, Dubai. Abu Dhabi. Agi Verdi ti bike na. Ang may nga DJP ng balang sa ng kaluluwa. Yamit ko nga pinagbilaw. Diba? Diba nag-post na nga daw agad ti tulong. Tawag ka ti insurance na nga daw. Huwag ganun yung kasi kaso na sa namin. Pero di bike na, bigating di bike na. Verdi, nagmimatlas guy. Di pinagmatang ti visa na. Ay tipo ano, insurance na. I-apply na di ko di. Nung mo ating nakarawar di visa na nga wanti insurance na. Mabalin na lang, ano pa? Mabalin. Tapos lagi ni Bakit, hindi nilalaktas ng visa na. Siyempre, awan ti tenancy, may kada ko, binayadan ni Arin. Tapos di mo lang yun. Awan ti tenancy contract kada ako. Nag-insurance na, so nagbayad kami lang ti 200, 300, pero 24 hours lang. Tano makwalain. Makas di ma-problem yung visa na. Sigurado lang. Wala na ito sa lalaki. Kasi hindi na COVID na ko yun. Awang pulos binayada. Magdanagan na kayo, magdanagan kayo. Magdanagan na sa hospital ito di Warsan. Awang nakaaading ko kung nagdyan. Hospital din ang dinaydi. Mga po, magdanagan, magdanagan na kayo. Magkatanong na ang agawin dito. Para warenda ko, nang pag-5 ko, kung nga, ang saan katusla, wartak dito, yun na. Kaya mo ang kaya bayadang pulos. Hindi na pinagtaksin na nagawin. Hindi namin, hindi ko ay DCS na eh. Kasi may matakpan yung CS ni Mrs. eh. Hindi, pataas eh. Pataas. Ay, sinaulang sila sa... At CS. Marami sa Kaso sabi ko baka masakit yun kasi may ilang, cable. ilang taon na? Matagal na. Yung kaibigan ko, hindi naman. 15 years. Bigyan niyo yung kaibigan ko. Pagalan ko. Hindi kaya masakit. Hindi ganyan eh. Hindi ganyan. Oo, ito. Kay kapera ko. Ang kalimutan ko, babanakan ko. Spider-Man. Ano kasi to, yung jealousy namin, ilagay ko sa taas, ilagay ko ng anak ko. Eh kung hindi ko ginanon sa ulo ko naman. Pag banda mga dito kasi natutulog ka na. Titigas tiwa ng kasi. Nanati doon tigas tayo. 600. 600. Ako sa likod. Oo.
Diba ko dito? Dip-dip ka sa ano, dip-dip ka ng paa. Masakit. Dito na. Dito, oh. Dito daw sa may buto. Ay, masakit. Tsaka dito, kaya nga hindi ko pinatuloy dito. Kasi parang sumasama yung buto mo. Dito sa siko. Parang sumasama yung buto. Dito na. Ang sakit. Hindi mo alam, mahapdi na mahati na, hindi mo alam. Dito masakit yan sa bato. Oh, kaya dito, hanggang dito dapat yan eh. Kaya hindi ko pinatuloy din dito, masakit dito sa dito sa ano. Parang ina-apply sa boxing pagka ano na, hindi na pinapakin. Ay, ganun pala yun. Ah. Kaya pala may... Kaya pala lang dito nasasakit sa bato. Kaya yung mga nagpapatato ng buong katawan, yung posibleng mo lang ano yun. Yung ano, yung anak nung... Mahirap. Buhay nila yun. Pero yung isang kasama namin nagbabike sa Dera, babae, yun, tumitira rin. Nagtatato, pati kilay, tumitira. Ah, Ito yung magpilpil yung miming ingay. So, nasik kong umawid. Ah, yan. Siguro di ka na di port na siguro Saan? ka nangato di may so ngayon mga yun po. Situation namin ngayon. Pigtas ganun yung masetapan eh. Oo. Pagpurma. Mantukan ko, 80 pagkatang yan ka. Muna kang nag-drive hindi mo kasi mo ng tursoro. Tingin lang ko manito ko di Kutchena. Kung ang magkanya na, imatang dati ang max 100 plus yata. Yung alamat ko. Ang Kutche. kutche ka lang yun na, kung naktan niya na. Oh, so kung ano yung Civic mo? mo, Toyota nga. itata, yung the Civic na old model. 90 ka. 1998 yan. Makagparista. Sa Gibagit Albin. SIRI body. Sa Gibagit Albin, hindi. Ya, kaya ngayon lang ko niya, David, ako, pagkakit kita ako hindi nagtrabaho. Second owner na gamin David, nga kutche. Manu ka makagiro kami. Tatan, sinet apa, may ginirim na, nagminagirim na, po. Naka-low profile girim na, kaya di gulong na. Bungyamhang na naka-lowered, di ba? Naka-lowered, di ba? Purpur magamin tayo kaya pumunta. Subscribe. Nga, doon yung subscriber mo. Kumikita na? Kumikita? Oo. YouTube? magkano sa buwan? Sino ano viewers? Ay, Gmabs. Oh, Gmabs. oops. Ang million. Yung trade. Bumira sa amin, ang haba yung lumalabas. Kaya sakit. Ito yung naman ang tinira na. Nang namin, pero nung pinatuloy ko na, ano ba start namin dito? Alas 9 ng gabi. Ito lang ha. Alas 9 ng gabi natapos kami. School ka. hindi parang ano masyado na. Pati ito, matagal na rin ito. Ano ba ito?
uso pa noon ng si Vin Diesel. Vin Diesel dito noon yung hand carry. Yan lang. Walang charger lang. Yan. Iya. Oh, itu. Charger kin relo. Yellow. Di kantuan dito lang si building. Wala lang siguro si Tek-Tek. Yung nagbo-bike din. Ayun, tinanong ko nung nagbibita rin ng alak yun din. Wala, per hour daw. Bakit na lang kita pagka. Gusto yung magbili siya, tumira. Hindi ko alam. Eh, kung Mahirap din gagawin kasi niya, pulinitan, maano to, mabital dito ate. Tapos, yung isa naman kasama nila sa bahay, 1,000. Nagbabike na ako ng ito. Ilang pair, pulsos na e-bike na. Pintado siya. Pintado na. Pintado. Mas 26 yung e-bike na naman. Agad ko mo. Yung sa luli yung sarenda dito. Yung pagtitukan mo yung pati online pati Canada. Yung pulsos da. Hindi siya man na gusto sa pulsos na. Balik kami alas 2 ng hapon. Hindi ko pala dito papanan yun sa Oka. Shoka. Yun, Shoka yun. Shoka yung ano namin. Yung maraming pag-aakyat ng mga ganyan. Yung bundok na mabato na pababa. asawa ko pumili ako. Si Mali ka di pa basketball daddy, no? Oo. Creative yung Mera Riders. Ang daman datan? Ayan. Mas malapit. Mas maganda. Mas maraming pupunta. Dati yata, Axman yata, o Sardia yun noong... Sponsor. Sinipat kin tayo taga Cagayan dati. Hindi. Presidente si General. IUAE MTV.
Ilocano mo lang, taga ako. Dating post guide ba na na Lakayin. Kuwen lakayin. Ini pangki kay hammer na folded ginadagsen. Nakita niyo po sa GMT kay di post guide. Tapos nabuo, Dani, Senen, Bridge at harap. Ito nagadumit din. Dinuguan, didera, didera, dinuguan, Scooter mo tuloy dyan. biker. Meron, dalawa yun. Scooter tsaka ano, bike. full, dapat full din. Di kay power pedal, di si Malya may nga babae, di kay opisyal. Tangan bukbin, di kay si Mali. Trabaho dati, brand for less kada kwa. Di kay babae. Bike ko na lang tinabi. Kaya di... May nag-post na. Away na sa group. Sulutan. Hinulot ni ganito. Sa group, ay nako, sabi ko, yan ang inasabi ko sa inyo. Ano kayo pinang-alam din naman? 250. Sabihin pa, ay marami kasing kulay. Yung mga nadala na rin kasi. Ito yung artist ko kasi, si Sak. Pero freelance mo siya ng ano, nagsang na sigmality ko. Kita basta. Kita kasi kung ano, yung pagsasali ka kasi isa lang ang presyo. Wala siya naman ang post na to. Yun, nagtatato yun. Ni isang tuldok, Wala. walang tato. Pero pa ano yun, Singapore, pagkatapos dito sa Dubai, pag medyo laos-laos na siya dito, yung wala na siyang customer, mahina na. Lipat na lang. Lipat ng Qatar, Yun. mahal siya mag-charge eh. May pintados, ano? Sino si May pintados. Tek-Tek? Hindi, yung Kapampangan, ano rin yun, freelance yun, solo. Dito rin siya nakatira sa may, ano, dito sa Big Moss, kabila. Naka-studio. Ito pinipicturean ko. Hindi yata tapos eh. Kita ko lang yung Trabaho mo. merchandiser, no? Pero pares resign ko di ko di company mo na. Parang media 7 years na niya. Pares resign ko lang di ko. April. Kawin na kayo na daw. Bagi daw may amin logan ko petrol. Alin yung ano mo? Eri ako. Hindi ko pa nga alam yung ano doon. Paano ko pupunta yung alin na yan. Yung mga store doon eh. Alin yung na-google eh. Tanong, hindi ko magtanong.
naro sila. Buhay na yun. Ito, atin. May namin to washer no ka. Ay tingin ng dari papa mo kanina. Buhay. Jere. Ate, ikaw pa Sige, na. sir. Wala ka dito. Ay jere tingin yung resibo na di pa rin na nagsorbe ko na ito. Yaling natin naman lang. Sir, magsalita kang Ilocano. Kunti lang sir. Yung ano ko. Pinapaan niya sa akin yung ano, pinapatawagan sa akin. Sabi ko siya nga, ulang ano, terminal.
oras pa ako na po. Ano? Mga ka ng 1:30. Yes, this. Ewan sa rin mo. Dang na. Bugo ka din. Ay, lalagay dyan. Diba meron kang ano dyan? Maliit na lang ano. Stop. Star na lang para may ano dyan. Start. Start na ako. Yung maliit na lang.
Ito, sabi ko na kaputi. Kita mo lang. Ano yung tangos? Ito. Ano bang meron ko sila? Hindi ka na nag-ano. Di ba meron kang ano? Nagtitinda ka pang lalansa? Agad ako. Ano? Balik. Wala ka dyan. Wala. Wala nagagawa. Tinatanong. Bigyan mo akong itong orange dito. Dito ba ito? Dagdagan ko? Oo. Okay, pink. Ha? Pink. Taga pink po. Pink? Yan.
May lalagay dyan sa isa. Anong pala una to? Dali. Mamaya na. Dali na. Anong madali? May puntahan ka. Pupuntahan ka. Wala. Ang galing ng inano mo sa akin gamot. Hindi siya na. Anong gamot? Yung plain. Meron ka? Tubig sa... Yes, sir. Good afternoon. Very good, sir. I checked, but no. The first one they sent me. It's nothing. I sent you, yeah. It's the only one. They sent me now. Yeah, I give this one to my niece and they open. There's nothing. I open later, sir. I don't have Wi-Fi. Okay. Oh, okay. Thank you, sir. Okay, thank you. Okay, thank you. Thank you, thank you.
Anong design? Wala pa akong naman. Saan ba nakita yung... Bakit kasi wala na kasi silang nilagay dito na ano, oh. Puros naman. Itong ganitong bulaklak. Maliit lang. Kaya, Laki na natin. ito lang isang sa tangkal. Isang sanga lang. Meron kang ibang hayop. Ano po kami? Itong ganito, Wonder Woman. Wonder Woman. Pag ganun lang siya, no? Kita kayo dito, kalutarin dito. Then, ano? Tatagay tayo. Sa akin dito eh. Ito, maliit lang. Maliit lang nasa yun. Yan, yan lang. Ano ba ito? Ano ba kasi ito? Wala na. Ano bang maliliit mo dyan? Ito maliit lang eh. Yung ano, simple lang siya. Kaya nga yung Wonder Woman, para may meaning. Pero man, ano? Sige, ano lang. Wala. May maliit kang butterfly dyan. Ito na magawa.
Kaya kita na ba kami? Hindi rin ba? Dito yun. Sino kulayin sa mo? Hindi ako nanginginig sa aircon mo. Kulay dyan. Oh, gusto yung kulay. Ang kulay nito. Blue. Patungan mo na lang yung Blue red tsaka ano. blue red black. Black ba yun? Ano to? Blue, red, black. That's purple. Ay, ano? Ano naman mas ka? Pinuklak ko ito na. Ito, parang hinulog ko. Kasi nung bakbak ko, bigyan na lang ko. Kaya na-over ako paglagay ko nito. Hindi ako bumili nun ng ano eh. Eh, nung inanahan mo ko ng kamote, maganda sa kita. Kasi yung dalang pangit na mga pinulog. Nakpan mo o binura mo? Alin? Alin? Ito. Ang tawag niya ito. Blue kami? Blue. Hindi blue. Gusto mo yung mas light? So, Talaga. Ang gulo mo. ito. Purple naman yung pinipilitan ko. Ito. Apat na ngayong matan mo eh.
Gawa ka na ano? Hindi ka din. Sana, bigyan mo. Uy, naku. Islasin natin yung kabitan. Tawagan din naman ganito. Tumutawag ito yung Kaya? Oh. An? kaya ko naman. Apaya ka na? Apaya? Teman ko na. Malpasan. Tawagan ko malpasan. Tawagan ko malpasan. Tawagan ko malpasan ko na. Oh. Kaya nag-design natin. Ano mo ba? Bigyan na ikam. Ano yan dito? Ano sa medyo?
bus papuntang metro station? Same pa rin yung sakyan ko? Kabila. Tawag dapat yun. Saan makakabili ng jeep dito? May beef shop. Saan sa mga? Ito sa Silitin ko. dyan. Yes, yung
Tapon kaya sa kanta mga alam na silip-silip ng kanta. Palay ng palay. Hindi kasi pinapunta ako.
Yes. Yeah. What's your name in Facebook? Ika. Yeah. Diana. Not. Yeah. Okay. I'm good. So when you will just visit. What time? Which design? Can you send me the design? Evening. Okay. Evening time. I'm busy evening time. Oh. Evening time I'm busy. Hmm. You didn't. I thought you will come in the daytime. Yeah. Mm. Okay. Huwag mo lagyan mo sila. Black ko. Ha? Huwag mo na ulit kutkutin kasi. Hindi ko siya pinagkot. Yung ano, kasi nagbalat siya. Dugo ba sure ka?